Okay, Pampanga, bagsak tayo pa! Kaya sobrang thank you mga kabalin. Salamat sa suporta sa Pampanga G Lanterns. Grabe! Anong mata kabalin? Bagsak tayo pa! Yon! Bagsak me pa mga kabalin. At big shoutout na rin mga idol sa mga tropa't kabalin natin sa Ponduan, San Jose, San Fernando mga idol. At ito na nga mga idol, pumunta ako sa Game 1 Finals ng PSL laban sa Davao Tigers mga idol. Heto na yung sinasabi kong malupit at matinding suporta ng mga Kapampangan mga idol. Pamagsakta ni Kenny in todo suporta Karing Pampanga G Lanterns. At sa game na ito, nakita ko si Captain Hook mga idol. Yes, idol natin yan nung high school, di ba? Lasal days nun, kakampi niya sila idol Joseph Yo mga idol. Grabe, sobrang dami din ng tao mga idol. Alam nyo bang naglagay sila ng dalawang screen para yung ibang hindi makapasok sa mismong Coliseum makakanood sa labas mga idol. Grabing suporta at big shoutout kay Coach Camille Aizel. At bukod kay Captain Hook mga idol, nakita ko rin si idol Nico Danico Pineda. Anak po yan ni Governor Dance Delta Pineda na napaka down to earth at humble. Grabe, sobrang ingay na rito. Tapos info na para sa Game 1 finals. Ito yung game rin na shoutout na rin sa kaibigan namin si Kuya Dado. Ayan. Diyos Dado Dison. This game is for siya. Oo nga. Dapat siya yung pinaka-excited na makipag-championship yung Pampanga na. Pero at least dito sa Coach Nelson at lahat ng tropa-tropa naman. So, supporta pa rin. This game is for you, Condado. Yes, yes. Magsakta na lang! Yun, so matapos ang malupit na intro ng mga player, mga idol, haba ng seremonyang yan, eto na tinawag na ang ating first five. Well mga kabalan, nung first quarter at second quarter, talagang struggle tayo. Lalong-lalo na yung mga star player natin nila Archie Concepcion at ni Balti. Pero ginagawa pa rin ng paraan ni Balti yan mga idol. Mas marami yung low post niya kesa sa mga perimeter jumper na ginagawa niya mga idol. Hindi man maganda ang naging simula natin nung laro mga idol, after naman ng halftime, naging mas agresibo na sa depensa ang Pampanga G Lanterns mga idol. Yes mga kabalen, at marami nag-step up sa kanila tulad ni Idol MJ Garcia ng Angeles City mga idol. At siyempre, ang Kapampangan Pride, Big Balti ng Mabalacat City. Pero mga kabalen, never say die attitude din itong Davao Tigers, lalong-lalo na si John Wilson na pumukol ng ilang tres at perimeter jumper. Yes mga kabalen, nung huli na lang, doon na lang siya nagmintis. Pero grabe din siya mga idol. At grabe mga kabalen, talaga yung Davao, punteriya talaga nila itong si Balti. Ilang beses siyang bumagsak at natawagan ang ilang players ng Davao ng flagrant foul mga idol o unsportsmanship foul. Grabe naman kasi itong si Balti, napakalakas ng katawan at kitang-kita nyo yung improvement sa kanyang mga balikat mga idol. Yung shoulder niya, lumaki talaga. Kaya napakalaking tulong niya talaga sa Pampanga G Lanterns. So after ng ilang bakbakan mga idol, ito na talaga yung huling minuto ng PSL Finals Game 1 kung saan lumitaw na rin ang laro ni Raymond Binuya mga idol. At grabing ingay na ng mga Kapampangan sa mismong venue mga idol. Talagang hindi mo na maririnig yung pito ng referee at mga commentator dahil ibang mag-ingay ang mga Kapampangan. Kaya heto mga kabalen, panoorin muna natin ito. Titigil muna ako sa pagiging commentator sa video na ito. Bagsak tayo pa! Rebound!
Bigsak niya po, kabalin. Yon, so panalo nga tayo sa score na 87-84 mga idol. At isishare ko pala yung short na video na to mga idol, ang pag-intro kay Governor Dins Delta Pineda. Grabing saludo at respeto sa taong ito mga idol. Your head coach, Marian Mambaga G. Lanterns, Dennis Delta Yon, nung tawagin nga si Governor Dins Delta Pineda mga idol, talagang sigawan at palakpakan. Ganon, kabigat at kasolid ang binibigay na respeto at saludo kay Governor Dins Delta Pineda ng mga Kapampangan mga idol. Kaya maraming salamat po sa mga napuyat, napagod, mga nanood sa venue, mga nakikipag-away sa comment section ng live video. Uy, tigilan nyo na yan, basta sports lang tayo. Yon, so game 2 mga kabalin, supportan natin ang Pampanga G Lanterns laban sa Davao ulit. Mga kabalin, mas kailangan nila ang matinding panalangin at suporta, lalong-lalo na hindi sa mismong Pampanga yung venue mga idol. Yun na, salamat sa panonood sa video na ito. Huwag niyong kalimutang i-follow ang page ng Kabalin Hoops at syempre mag-subscribe sa ating YouTube channel. Bagsak Mepa, mga kabalin.